Magandang araw mga kapatid, Dokski Vlog po. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Wheeltech, Lubao, Pampanga para i-review yung bagong motor ng Yamaha. Ito po yung 2021 model ng MIUI 125. So abangan po natin yan mga kapatid. Pero bago yan ay shoutout muna sa mga sumusunod. So God bless po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. So sa mga bago pa lang mga kapatid, ay huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, and then click mo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. So God bless po, stay tuned. Shall we have breakfast together? Dokski Vlog. So ito po mga kapatid yung MIUI 125. So FI mga kapatid, ito yung kalimitan na nakikita natin sa karsada, no? Ito yung naunang mga lumabas na scooter ng Yamaha na kilalang kilala na sa buong Pilipinas. At sa performance nito mga kapatid ay maganda rin, no? Lalo na FI na siya mga kapatid. Then ito nga blue core, yan yung performance nya na malakas yung power ng makina pero matipid sa gas. Kung sa Honda meron silang ESP, sa Suzuki naman ay SEP, sa Yamaha naman itong blue core. Ito yung panlaban nila, pantapat nila, no? Kaya okay yan mga kapatid. Ito po ang MIUI na ito mga kapatid ay model 2021. Ito po yung latest ngayon na model ng MIUI 125. So marami na rin binago dito mga kapatid. Unang-una sa decals nya, no? Yan. Ito na yung latest na decals ngayon ng MIUI 125. Yan po, makita natin, no? Yan. So aggressive na siya mga kapatid. Maganda nang tingnan. Yan. Yan. May logo siya dito ng MIUI, and then yung Yamaha dito. Ang kulay nga pala nito mga kapatid ay glossy yellow. Yan. Then meron siyang matte gray dito na lining yan. Doon. And then meron siya ditong pagka carbon fiber. Yan. Tapos matte black na to mga kapatid. Yung mga yan. Hanggang dito. Yan. Tapos ito may pagka carbon fiber din. So, maganda siya mga kapatid, no? Tapos yung grabber nya kulay dilaw din. Kinumbine mga kapatid sa pairings. Yan. Okay. Tapos sa kanya mga switch
ay siyempre alam naman natin na premium na to mga kapatid, no? Yan, pero analog panel pa rin siya. Andyan yung speedometer, odometer, then ito yung kanyang fuel gauge, then meron din siyang engine warning, and then sa signal light left and right, and then ito yung echo, ito yung sumisignal yan na kulay green, na ang takbo lang natin mga kapatid na sa 40 to 50 ganyan, ay napakatipid niya sa gas, no? Yan, ito yung headlight. Then sa high and low, ito okay din, signal light okay din, this busina, and then yung electric start. Yan, so wala tong kill switch, no, katulad ng ibang na vlog natin mga scooter. Then ito yung throttle nya. Yan, ito yung preno sa harap. And then ito yung kanyang ignition key. So maganda rin mga kapatid, may anti-theft na function, no? Tapos meron siyang utility hook dito or helmet hook. And then ito yung meron siya dito yung bulsa, maliit lang mga kapatid, no? Tapos sa kabila medyo malaki. Yan, kasya din yung cellphone dito ilagay. Tapos itong preno niya sa likod mga kapatid ay mayroon ding safety features ng lock, no? Nalalak po yan pag dinin natin, tulak na natin na ganyan, yun, lock na siya, no? Para kung sakali sa mga nagpark tayo sa medyo slide na lugar, hindi siya uusad. So yan yung kagandahan dito, no? May safety lock siya, no? Yan. Tapos sa kanyang headlight, yan, ito yung kanyang headlight. So common na to mga kapatid, pero mas parang pinaganda lang nila yung itsura nito mga kapatid, na kala mo LED na rin yung ilaw niya, pero halogen bulb pa po mga kapatid. So yung mga design dito, yan, kala mo LED siya, no? Then yung signal light ay bulb din po yan. Pwede naman nating palitan. Yun, tapos ito kanya fender. Yan, okay din. So maganda siya, no? Quality yung design. And then ito yung kanyang gulong. Ang size ng gulong nito mga kapatid ay 70 by 90 by 14. Then naka mags. Yan, maganda yung mags nito. Then meron siyang ano dito, sticker, design niya. Yung maganda sa kanya, no? Tapos ito yung kanyang disc brake. Yan, okay din. Then ito yung caliper niya. Okay. Then naka telescopic port mga kapatid. Yan. Then ito kanyang footboard. Okay din, no? Maganda yung design niya. Talagang premium yung pagkaka ano dito, design. Tapos ito kanyang footlegs angkas. Yan, okay din, napiplip. Then ito yung kanyang fan. Yan, okay din, maganda rin. Then ito yung kanyang tambucho. Yan, design nya. Yan, may cover yan na parang carbon fiber. Then matte black yung pinakatambucho nya. Yan, okay yan. Tapos sa kanyang fender sa likod, okay din, mahaba. Talagang walang katalasik-talasik ng dumi dito or putik. Then yung size ng gulong nito sa likod ay 80 by 90 by 14. Then naka mags. Then tube type. Then ito yung kanyang tail light. Yan. So maganda rin yung pagkaka-design dito, no? Para din siyang LED yung design ng tail light niya. Medyo ano siya, smoke glass siya, no? Medyo dark. Pero halogen bulb pa po yung ano niyan, ilaw niyan. Yan. And then naka single shock. Yan. Okay din. Ito yung kanyang gear oil. Yan. Nakalagay 100 centimeter 3. Yan.
kanyang oil. Then naka drum brake sa likod. Ayan, drum brake. Then ito yung kanyang airbox. Ayan, okay, nakalagay Yamalube genuine oil. Then may kickstart pa rin. Yan yung kinagandahan dito, meron pa rin siyang kickstart kahit na FI na siya. Ayan, o. Tapos ito yung kanyang center stand. Okay, maganda rin. Then ito, magandang features nito, no? May engine stop to mga kapatid. Mas na binaba yung side stand, automatic ay mamatay po yung makina. And then sa upuan, yan, ito yung upuan niya. Okay din, no? Premium din yung pagkakagawa nito. Then tingnan natin yung compartment mga kapatid. Yan. So yung compartment niya malaki, no? Siguro ang kasya dito mga kapatid ay half face na helmet, kakasya dito mga kapatid. Ito yung lagay ng battery niya. Yan, yan sa taas, no? Yun yung kinagandahan nito. Yung iba kasing scooter dito sa footboard yung battery, pero ito mga kapatid ay nandito po siya. Yun yung okay dyan. Tapos ito yung kanyang fuel tank. Yan. So kagandahan dito mga kapatid, ito meron na rin siyang saluan ng gasoline kung sakaling nag-overflow, no? Pag pinull tank natin. Yan, tingnan natin, pupunta siya dito, no? Kaagos dito, pupunta doon yung gas na sobra. Tapos yung fuel tank capacity nito mga kapatid ay 3.5 liters. So yan po mga kapatid, yung bagong-bagong Mio ay 125 na kulay yellow. So nagustuhan ko lang ito yung kulay niya mga kapatid, na. Ayan. So sa mga gusto mag-avail ay punta na po kayo dito sa Wheeltech, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Ayan. And then meron sila dito mga kapatid na sale ngayon, no? Ito, ayan nakalagay. Sale nila ngayon yan. Ito Badya 125 and then 100 meron. And then yung TBS Max 4R ito ngayon. Yan, sale. Yung Skydrive Sporty kulay black. Then ito magenta. Yan po. Tingnan natin mga kapatid yung down payment nila. So yan, i-screenshot nyo na lang mga kapatid. Yan, Dash Prime sale po yan. City 100. Yan. CTV City 125. Yan. Skydrive S Raider C Airport. Yan. So pareho lang yan yun doon. Thunder sales. And then meron pa silang isa pang promo ngayon mga kapatid, ngayong per month, no? Ng Wheeltech. Yan, nakalagay holiday promo. Yan. So pag kumuha tayo ng Skydrive crossover, yan, merong free helmet and jersey. Then yung Raider J crossover, meron namang free helmet and jersey din, kapatid. And then yung Skydrive Sport, meron ding free helmet and jacket. So yan, no? Paganda na yan. Sa Suzuki po yan, sa mga motor ng Suzuki. Kaya kung gusto nyo kumuha mga kapatid, dalaw na po kayo dito sa Wheeltech, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, para sa mga motor na gusto nyo. Yan. Salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat. Shoutout kay Sir Rene Bulaklak. Shoutout ka, sir.
Yan. Maraming salamat, sir. So, God bless po.